Annyeong everyone! Welcome back to my channel. This is AiRoes Stories ang iyong istorya for today. And if you're bago in my channel, just like, subscribe, and click the notification bell. Just bell it all para updated ka sa aking mga videos. Ikakapit ko lang to. Hindi kompleto yung araw ko hanggat wala to. Ay, naku naman yan. Ayan. So, ayan na guys. Ginagawa mo? Charot. For today's video guys, we are doing the part 2 of Unplastic to Unboxing. So, wala na tapos ang sponsors. Kaya eto na guys. Intro, pasok! Good day everyone guys. For today's vlog, second part po ito ng aking Unplastic to Unboxing. Ayan. First and foremost, bago matapos at bago natin simulan ng aking video for today, maraming salamat po kay Mayor Franny Borabo, It's Me Colin, Queen J Vlog TV, and Jinsky. Sila po ang tumulong sa akin para makamit at mabuo ko yung kagamitan ko dito sa aking pagbablog or live streaming. Galing ha? Ayan, thank you so much po sa inyo. Kung mapapansin nyo po last time sa aking vlog ay may mga kulang po ako. Ayan, gaya neto. Wala po akong table dyan. So ngayon, yan po yung dumating sa akin. Tapos yung background ko po ay kagaya neto. Napaka plain lang. So ayun, dumating na rin po yan. And then, yun, mamaya papakita ko po yung mga setups niya. Lahat ng naibigay sa akin ng mga taong nagmamahal sa akin. Wow! Ayan. Thank you so much po sa inyo. Again, Mayor Franny Borabo, It's Me, Colin, Queen J Vlog TV, Jinsky. Ayan, thank you so much po sa inyo. And again, from Shoppee Shops, Hengdex for the adjustable table, and Tapestry from Pandazone.ph, and meron akong in-order again sa MSM ELECTRONIC, yung MiniTripod, parang ano siya, phone stand po siya para sa live streaming ko. Ayan. Thank you so much po. Salamat again Shoppee for the fast delivery. Late lang talaga ako mag-edit ng videos. Ayan. Eto na guys. Simulan na po natin. Let's go!
Representing ang aking taga-assemble, Pops Rain! Ayaw niya magpakita ng face. Mag-hi ka muna, Pops Rain. Ayan, ayan. Let's do this! Assemble na.